recycle. Okay. Ito ang mga napulot ko araw-araw sa basurahan, sa gasolinahan, sa store, kahit saan. So sorting. Buyanak YouTube. Bye. Buyanak YouTube. Bye.
Hello, hello. Medyo adumot ti sipert ko ah. Ito na eh. Ito. Ikan suka. Napidot ko ito 1 week. Di gasolinaan, di store. Sa mundo nila ako, ganun naman. Like and share.
share nyo. Alhamdulillah ako, minamdama. Bayag mo datag great. Comments, ba? Hindi kayo makapag-comments. Sa pagbakasyon na may lako. Punta mo at cruise. May lako ka doon. Nag-out cruise.
may sa oras siguro nag-segregate. Sige tayo bote sa separate mo. Sige tayo kulay na. Balik ti blow. Balik ti green. Nangginagam ti buti ti Yakult. Separate.
Narinig ko po dyan San Jose. Pilidot ni Manong. Pinartikartib na di.
Sorry, nangihina na rin. Take a break. Kurot. Coffee time.
Hello, pre. Oo. Oo, may bayad naman yan. Kaya nga isama mo siya eh. Ha? Sinama mo ba siya? Oo. Yan, sa pagbayarin mo. Ay, hindi dapat naka-inserted na yung Hindi, ayaw. Hindi sila, hindi pareha sa Walmart. ayaw ng CBS. Ayaw ng CBS. Hindi na sila nagkagalaw. Sige, pare. Sige.
โ
Intay aglakaw kamyanan.
O yan. Tayo lakaw. Okay, see you later.